Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpay B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpay B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpay B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpay B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpay B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpay B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpay B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpay B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpay B.
Ang panalangin ni Jesus sa kanyang mga alagad. Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus, at sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras, luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamahalaan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatwid bagay si Jesucristo. Niluwalhati kita sa lupa, pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ng kalwalhati ang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y ibinigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nangakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ay ibinigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay binigay mo, ay binigay ko sa kanila at kanilang tinanggap at nangakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo at nagsipaniwalang ikaw ay nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanglibutan ang idinadalangin ko, kundi yaong mga sa akin ay ibinigay mo sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo at ang mga iyo ay akin at ako'y lumulhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan at ang mga ito ay nasa sanglibutan at ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan. Yaong mga ibinigay mo sa akin upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan. Yaong mga binagay mo sa akin, at sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan, upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y magtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita at kinapuotan sila ng sanglibutan sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko ay dinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paanong ako'y iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinakabanal ko ang aking sarili upang sila'y naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman ng mga nagsisimpalataya sa akin sa pamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa na gaya mo, Ama, sa akin at sila'y sa'yo, na sila na may sumaatin upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalhatiang sa akin ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ika'y sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw ang nagsugo sa akin, at sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga binigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumaong kasama ko, upang makita nila ang kalwalhatian ko na ibinigay mo sa akin sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanglibutan. O Amang Banal,
Hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinakikilala ko sa kanila ang iyong pangalan at ipakikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin ay inibig mo ay mapasa kanila at ako'y sa kanila. Nabasa na po ang Salmo 17. Manalangin tampo. O kagalang-galang amalugod a kaya kaming igpa, pasibay po nganing kawarasan, ginoying makanyan mo kaya pong pakyaguman. Muna ginong Diyos, ing makanyan me pong buklatan, ing kaya kang kayarian banwa. Bangig pare ni pong kaya kaming yayin, akapuryan ang pong kapasalamatan kaya kaginong Diyos, ing mirasla king kaya kang banalayarapan. Ginongen ing kahurasan na iti, alala pong kapupusan din kaya kaming kapasalamatan kaya ka. Pablasang igpading balang metong at metong kaya kami. Diyos ko, ing makanyan mo kaya pang peparam karing kaya kaming mga lating biye. Uling nung alaka kaya kami, ginometong manalaki pong harapat. Inguli na po ning kaya kang luko bampong sahop nganing pinandita iti. Ginoing makanyan mila pong telaga, ding kaya kaming sarili, nganing kapinandita na iti Diyos ko. Ing manyawad kami king kaya kang banal akapapatawaran kaya kaming anak mo. Diyos ko, nung makananong karingaldo mi labas, ikit mema ng pong abatsawan kaya kaming kakulangan. Igpapatawaran mo kami. Nganing kaurasan na iti Diyos ko, ing makanyan niya sargong ating pagiligan ing kaya kang banal at tuntunan. Ding kaya kang banal ayamano. Diyos ko, makanyan lasargong makabuklat, ding kaya kang balang puso. Bang makirandam kami ang pong gawat maminto karing kaya kang burig pa. Nganing kaurasan na iti Diyos ko, ing makanyan mukengan pong pagkalubanan, ing kaya kang kayupayan, dinan mukeng kabiasnan, dinan mukeng sapat apang unawa, dinan mukeng kapibabatan. Diyos ko, king pinandita iti, ing abandimia, ing kekang banal a presensya. Diyos ko, nung makanano pong miras kaming kapayapan, ikeng sablang anak mo. At ang timuri ning kaming tipunan na iti, nung makananong kapayapan kami pangining pinandit, nunaying makanyan mo kaya sargong pakyaguman nganing kapinandita na iti. Ing kaya kang banal ay espiritong mapamatula Diyos ko yarguing kaya kang aligan, paintulutan mo igpang banal, manibatan kaya kaming kaya kang talagalo, antimong pinili mong manungkulan Diyos ko. Makanyan miya sargong abanding kaya kang upayang ining pinandit, ang gana gining Diyos ding kaya kang kapatad, ake kang talapakirandam ngening kapinanditan, maging karing mamye, akapag-aralan Diyos ko, ingke kang banalaw pahiyaya sargong mag-ari. Ang gana pa naman ginong Diyos, det ingke kang pinili karing dakal, antimong ke kang kasangkapan, aluklukanan ingke kang upaya. Diyos ko, makanyan miya namang pong pagkalubanan sikanan bangkaniti, ing makanyanong agal man kapayapan mo naman ding banal ng tungkulan. Diyos ko, ingke kang banalasaw, balasargong buklat daring ke kaming labi ginong Diyos, detang ke kang banalayamanong ating kabanalan, banging panyulong Diyos ko ing manatilya ke kami.
Ginawa ko man ngan pusang bitlan ke karing lalaman daring ke kayang puso. Pablasang kakilala mo igpa. Nunengening pinanditay ti. Ingke kang banalasaw ampong presensya yarguing ke kayang aligan. Ikang mag-ari ke kami. Manibat na ngeni ang gaman keng wakas. Iyan asa po salamat. Maikling pagpapaliwanag sa simulain ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungan na uukol sa uri, simula, at patutunguhan ng Espiritu
at sa pagkikipag-ugnayan ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang na isang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari, at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang Espiritu ay pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng Espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng Espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na Espiritu sa mga tao ay isang katotohanang napatunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitahin na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakikilala ng medyumnidad.
Ikonggong may bait kaya benong Kristo tutong bayong tao no ding sariliyo kingke kayong isip puso't pangatawo ing kalam naning Diyos balen ko babye ko ing mayap kong oras sabla kong desan manibot na bobo ang panaking lolom babiye keke kongon dadwang kei kongon sana manatili kekong sablang desan ngening bayong petso mulit yang dinatang wananula kayo ding pagemetangal ikong ang gangatiyo kasalpan tayanan wapin bayong tao ing mayakit kongan keko alang lunto moliaring matangal ing mga ino kayo kasalpan tayoanan nune magpakasi kon koyi konangon kasalpan tayoanan pakong luntokinang wapin lako yuno koring sari leyo matuang pangatawo at gulutan iyo uling ikong sabla mengabayit kayo onting bayong tao laring sariliyo magpakasikan ko
King lagyo ning kolam magpakobiyasa ko ikayo'y kungon wapanawon na tawa ba ng dapton hanggang burino ning maestrong malam sanang ba yung petso o miras ke kayo balen lalong lunto ing kasipagan niyo wapin gisingan niyo dating sarili yo king obra naning biye king bangalo kayo eko sa payali balen ko ikongan kareting gabiyo ating katungkulan ang emi payaliyon ing tao ni numan harapan naning Diyos tunto ko sang banal wapin siya sa tanyo dating sariliyo nung alakong kulang king pamaniyang boyo king balang katao onge nidisan ko ing luklukan ako ing kolam ning Ginoo wapin isanduyo mapiyong kapamintuan wapin dagdagan iyo'y dapat amayap yan ing lupa yung tao king baniti daptan kanito balen ko wala ng lulam amalyaring tokop king manualang tao pinalong subok alon to kayo nung dating dapat iyo at yun aking Ginoo kanito balen ko petong nangakito ning mayupo ang Diyos king yatong itinan
po sayang kaniyang kapagolon apindog dagan niyo'y kekong kapamintuan kanitayeng dobong mayakit kekongan wapin lokasyon nganing amano ko matuwang pa nga tao saring sarileyo nuneba yung bayo ing mayakit kayo kingaldo at bengi etutok nang kayo ulinging ginong Diyos at maninto na yo aring kayang lelang pangitigawan itang hanggang mayap king yato dagulya yabe ko sa waye ko po'y nawa papinsasakit ya balen ko ingyato ing darla ng sakit watine masolo niyay kong sabla magsiyasat kayo alang kakulangan lareting dapat yu mapanalangin ko ikayo ikongan o bayat sakit inyo ato durugang niyaing bitbit na wapin kasakitan dapat deng mamintu elamiya bubuan Adwan yuking Diyos sa eye tangalon Masikan ayayun mamunagdotang anya ingadwan ko kekong sablang tison makasadi ako sa wadinan yang dalan ingo po yun ng Diyos wapintal non yuyo at eye bibili tawong tola samba kanita yelunto itaning desgrasya
ang tao, wae akit na yo. Ela mo matakot, ding banol ke kayo. No ne paganaka, ke ko ingaduan ko, wapin ilakoyo, dating sarili yo, king burining yatu, wo itilakwan yo. Nune makiabe ko, ikayo ikongan, king burinan ng Diyos, yabe kongan, mikakalugod ko, yaing ka kung dadwang, ating pa magbayo, mayakit ke kongan. Kay bati lareti, ring dit kong kasiwan, o balen kong disan, salamat ke kongan, linisan yung mayap, ding kasarilinan, magtapat, karing katungkulan. O Diyosing bendasyon, que kolo lakuan yo, ing pabakal ko, o sabla kong tupa, wapinikong sabla, magtapat ko sana, ing burinan ng Diyos, tawaban gawa na, sinuyuke kayo, king ke kong tipunan, magpakabiyasa kong alang kayang ganan, kabiyas na ng Diyos sa leksikon yengo, sa Santa Veronica.
Hello. Isang magandang umaga po. Una po sa lahat sa ating Panginoon. Tayo po ay nagpapasalamat sa Kanya dahil po tayo po ay binigyan po ng lakas o binigyan po tayo ng buhay. Sa umaga pong ito, napakaganda po ang ating talakayan o isang tema na ating pag-aralan sa umaga. Ito po yung ating tema, tunay na pagbabago sa isip, sa salita at sa gawa. So napakalaki pong amon po sa atin itong temang ito, no? Dahil po tunay madali lang po sabihin na tayo po ay mananampalataya at tumutupad sa mga tuntunin at tungkulin natin. Madaling sabihin po yan. Pero mayroon po itong kalakip na paggawa. Paano po natin ito mapapatunayan sa ating sarili na kung tayo nga po ay tunay na nagbago? Dahil po, sabi ko nga, madali po nating sabihin na tayo'y nagbago na. Subalit po, nakikita po natin ito kung ang tunay na pagbabago ay nagagawa po natin. Napakaganda po kung ang isang tao ay magbabago. No? Magbabago po ang tao dahil po nung yung una nating pag-uugali na kung dati po ay hindi po tayo masyadong ang tawag dito mapagkaibigan. Isang halimbawa na lang to. Ngayon, 2017 na po. Kailangan po kaibiganin natin ang lahat ng ating mga kapatid sa pananampalataya. At doon po natin nagagawa yung ating pagbabago, hindi lang po sa ating pag-iisip, sa salita at sa gawa. Dahil po doon natin ipapakita kung gaano talagang yung ating tinanggap na pananampalataya ay tunay nating ipapakita sa ating mga gawa. Dahil po sa gawang ito po ang magkakaroon ng bunga pag nakita po ng mga kapatid natin. Hindi man po tayo ang tumitingin dito yung mga kapatid nating na hindi pa po natin kasama, yun po ang kanilang tinitignan. Dahil parang artista po tayo niyan. Tayo pong mga espiritista, tayo pong nananalig sa ganitong pananampalataya, talaga pong tinitignan po natin o tinitignan po nila tayo kung paano yung ating gawa, yung ating pananalita. No? So kailangan po may tunay na pagbabago sa ating sarili. Sabi nga po, kung ano po yung dati nating ginagawang kung minsan yung hindi masyadong kabutihan para sa atin, na hindi naman magkakaroon ng pagsulong ang isang tao, siguro po pwede po nating iwanan yon. No? Kung halimbawa po yung tuntunin po natin sa ating pananampalataya, ay dapat din pong masundan ng isang kapatid o nananampalataya. Kahit po yung pinakamaliit na mga layunin ng ating pananampalataya ay kailangan po masundin natin. Masunod po natin kung ano po yung tunay na layunin ng ating pananampalatayang ito. Dahil po, doon po tayo makikita kung paano natin tinanggap ang isang pananampalataya na ating ginagalawan ngayon. Tayo po ang magpapatunay kung gaano katotoo, kung gaano po kasagrado ang pagtanggap natin sa ating pananampalataya. Minsan po yung iba, sa maliit na alimbawa lang po, yung iba naman po inuuna pa yung gawain natin. No? Tayo po'y tumanggap, tayo po kung minsan ay nagiging maramot. Di po ba? Ang Diyos palaging bigay ng bigay sa atin. Pero ang tao kung minsan po sa hindi po natin sinasadya, nagiging maramot po tayo. Bakit? Bakit ko po nasabi sa atin
na nagiging maramot tayo. Kung minsan po, inuuna pa rin po natin kung ano yung kagustuhan ng ating sarili. Di po ba? Kung minsan po, kung ano ang tawag sa atin, kung ano ang gusto sa atin ng Diyos na hindi po natin maibigay-bigay, subalit po tayo ay ingi ng ingi. Doon po nakikita kung minsan po yung tao sabihin niya sa kanyang sarili, ako ay tumutupad naman. Bakit yung aking mga kailingan sa kanya? Bakit hanggang sa ngayon? Wala pa. Dahil po, yun doon po tayo nasusubok, mga kapatid. Sana po, kung tayo'y iingi, marunong din po tayong magbigay. No? Give and take ang sabi po. Kung tayo'y iingi, tayo'y tutupad sa kagustuhan niya. Para yung pong bigay niya, pagbigay niya po sa atin, talagang makakamtan po natin. Hindi po tayo mag-aaksaya ng panahon. Talagang paggaya din po natin yan. Kung tayo po ay mga magulang, no? Tayo po ay may anak. Kung ang ating mga anak po ay sumusunod sa ating mga ipinag-uutos, kung minsan po hindi man po sila iingi yan, tayo po ay nagbibigay dahil alam po nating kailangan po nila. Ganon din po ang ating Panginoon. Di pa man po tayo nakapagsalita, iniisip pa lang po natin. Sumasagot na sa atin ng Diyos sa ating mga iniingi. Di po ba? Napapatunayan niyo po yun. Kayo pong mga kapatid. Siguro po, napapatunayan po natin yung ating sarili na yung ating pananampalataya dahil po sabi, utusin po natin ang ating pananampalataya na ating pong kung ano yung ating gusto dahil po tayo'y tapat na maglingkod sa Kanya, siya po ay magbibigay sa atin. Kaya sana po sa umagang ito, mga kapatid, subang napakatahimik po ng ating pagtipon. Subalit alam ko pong ito ay inyo pong naririnig, no? Ang ating pag-aaral sa umagang ito. At salamat po. Mayroon po tayong mga nakatalagang speaker. So yun po ang ating bibigyang oras sa umagang ito. Si Brother Noel po. Siya po ang ating speaker ngayong umaga. Magandang umaga po sa inyong lahat. Happy New Year po sa inyong lahat. Napakalamig po ng panahon ngayon, napakatahimik po natin. Kailangan po magkaroon tayo ng kasiglahan sa ating Panginoon upang tayo ay lalo pong lumakas sa ating pananampalataya sa Panginoon. Ating pong pag-aaralan po natin ang ating pong tema na sinasabi ng ating kapatid na napakaganda, tunay na pagbabago sa isip, sa salita at sa gawa. Narinig po natin kanina ang mensahe ng isang espiritu na dumalaw po sa atin. Ang kanyang ipinapakilala ang pagbabago sa isang tao. Alam po natin na meron po tayong dapat baguhin o merong dapat gawin ang isang tao o maaaring baguhin sa kanyang sarili. Hindi po nawawala sa ating sarili na ang mga bagay-bagay na hindi lahat ng ating ginagawa o sa ating paglalakad ay puro tama ang ating ginagawa. Pero po tayong nagagawang mali. Kung minsan napapansin po natin ang
kung ano po ang pinapractice ng tao, kung ang pinapractice mo sa iyong sarili, yung maling gawa, yun po ang iyong masasanayan. Lagi mong nagagawa ang maling gawa kasi yun po ang iyong pinractice. Pag ang pinractice mo sa iyong sarili, ang tamang paggawa, yan po ang lagi mong nagagawa rin. Tingnan mo po yan. Sa mga anak na lang natin, ang kanilang nakasanayan, tuturuan mo ng tama. Pag kumilos siya, ang turo mong tama, babaliktaran niya. Anak, pag umihi ka, buhusan mo. Diba tamang turo yun? Ha? Nakikinig naman ang anak eh. Pag umihi ang anak, hindi niya gagawin ang tinuro mo sa kanya. Hindi niya bubuhusan. Diba? Oh. Kasi nasanayan niya sa kanya sarili ang maling gawa. Yun ang lagi niyang nagagawa na mali. Pero sa salita po ng Diyos, ang maling gawa, pwede naman nating palitan ng tama. Ang mali, iwawasto po yan. Pinapalitan po yan ng tama. Hindi dapat magpatuloy ang maling gawain ng isang tao. Kaya sabi ng Espiritu, iwaksi ninyo ang mga kaugalyang matatanda. Mga ugaling hindi na karapat-dapat sa ating mga sarili. Kaya ang sabi ng ating tema, ang nakatala sa isang talata na nakasulat, tingnan po natin sa 4:22 ng Efeso, ganito pong nakasulat. Ganito ang mababasa, at inyong iwan tungkol sa paraan ng inyong pamumuhay na nakaraan. Di ba? May pamumuhay na nakaraan. Ang dating pagkatao. Sa sarili po natin, may pamumuhay na nakaraan. Na dating pagkatao na sumama ng sumama ayon sa mga kahalayan ng pagdaraya. Di ba? Kahalayan ng pagdaraya. Sumama ng sumama. Bakit po ganon ang kanyang sinasabi? Kasi nakikita po ni Apostol Pablo, sapagkat ang nagsasalita po ito si Apostol Pablo, iwan ninyo ang tungkol sa paraan ng inyong pamumuhay na nakaraan. Ano po yung mga pamumuhay na nakaraan? Na sinasabi ni Apostol Pablo na iwan ninyo. Ano ang dapat nating iwan ngayon, kapatid? Nangangahulugan, meron tayong dapat iwan. Meron tayong dapat alisin. Meron tayong dapat burahin na hindi dapat gawin ng isang tao. Ano yung sinasabi ni Apostol Pablo na iwan? Si Apostol Pablo din ang sasagot sa Biblia. Sa kanyang sulat, pakinggan po ninyo. Nasa Colosas 3:8. Ganito ang nakasulat ng sagot ng Biblia. Pakinggan po ninyo. Datapwat ngayon ay inyo namang layuan ang lahat ng mga ito. Ano ang lalayuan natin? Lahat ng mga ito, galit, kapuotan, paghihinala, panununggayaw, mga salitang kahalay-halay na mula sa inyong bibig. Yun po ang sagot ng Biblia na nakasulat sa 3:8 ng Colosas. Ang sinasabi sa Efeso 4:22, iwan ninyo. Ang pag-iwan, ito ang kanyang pinapaalis. Ano ang kanyang pinapaalis? Galit, kapatid. Hindi ba ang tao laging nagagalit? Laging naiinis? Laging naghihinala? Di ba? Nagsasalita ng mahahalay. Lalo na pag nagagalit ang tao, mahahalay. Salita ang lumalabas sa kanyang bibig. Pag nagagalit ka, makapagsalita ka pa ng matuwid. Halimbawa, ang anak mo, nagagalit ka sa kanya. Magagawa mo pa sa iyong sarili na hindi ka magmumura. Pag nagagalit ang tao, unang-unang lumalabas sa bibig, pagmumura.
lumalabas sa kanyang bibig, masamang salita. Kung ano yung mga masasakit na salita, iyon ang maririnig ng kanyang anak. Di ba? Mainit ang ulo mo eh. Yun po ang pinapaalis sa ating sarili, ang galit. Pag nagagalit ka, manginginig ka, nanggigigil ka, parang gusto mo gusto mo nang saktan. Di ba? Nanginginig ka eh. Dahil sa sobrang galit mo, pakinggan po ninyo, 4-4 ng awit ganito ang nakasulat. Ha? Ganito ang sinasabi. Kayo'y magsipanginig. Di ba? Pag nagagalit ka, kayo'y magsipanginig at huwag magkasala, mga bulay-bulay kayo ng inyong puso sa inyong higaan at kayo'y magsitahimik. Di ba? Pag nagagalit ka, nanginginig ka. Pero kahit na nanginginig ka, ang sabi ng kasulatan, datapwat, huwag ka sanang magkasala. Ngayon, pag nagagalit ka, nagmumura ka, lumalabas ang masamang salita sa iyong bibig, magkakasala ka, kapatid. Pag nagagalit ka, huwag kang magmumura. Di ba? Huwag mong ilabas, huwag mong palabas sa bibig mo ang masamang salita. Nagagalit ka. Pero ang tao, yun po ang laging nagagawa ng tao pag nagagalit. Nawawala na sa katwiran, di ba? Sa anak lang, nakikita po natin yan pag nagagalit ka. Pag hindi sumunod ang iyong anak, talagang katakot-takot na salitang lumalabas sa ating mga bibig, kapatid. Kaya, ang sabi ng banal, ang kanyang mensahe, kung kayo'y ipinanganak, kasama na ipinanganak ang ating Panginoong Yesukristo. Ibig sabihin, nangangahulugan, pag pinanganak ka, kasama si Kristo, wala ka na sa mga bagay na ito. Nasa kay Kristo ka eh. Pag nasa kay Kristo ka, ibig sabihin, isa ka ng bagong nilalang. Isa ka ng bagong tao. Diba? Kilala po natin ang Diyos. Alam natin ang kanyang turo. Pag hindi mawala-wala sa iyong sarili ang salitang mahahalay, ibig sabihin, hindi ka natututo kay Kristo. Ang mga sinasabi mo, mga sinasalita mo, hindi galing kay Kristo. Kasi hindi mo maalis sa iyong sarili eh. Diba? Pakinggan po ninyo. Nasa 2 Korintos 5:17. Ganito ang nakasulat. Ang nagsasalita si Apostol Pablo. Kaya't kung ang sinuman ay nakay Kristo, siya'y bagong nilalang. Ang mga dating bagay ay nagsilipas. Nagsilipas na. Narito sila'y pawang naging mga bago. Diba? Pag tinanggap natin ang ating Panginoong Yesukristo, nananalig po tayo sa Kanya, tayo ay isang bagong nilalang. Ang mga bagay na nakaraan, na pamumuhay, lumipas na po yan. Huwag na natin babalikan. Lumipas na yan. Huwag na natin babalikan po yan. Wala na po tayo doon. Wala na tayo sa lumang pagkatao. Nasa bagong pagkatao na po tayo. Ang lumang personalidad, iwan na po natin yan. Nandito na tayo sa bagong personalidad. Diba? Napakalinaw po ang salita ng Panginoon na nakasulat sa Biblia, na nagtuturo po sa atin. Iwan na po natin yan. Kaya lang, sa mga tao, meron talagang likas na maaaring sabihin nating pusong bato. Meron talagang pusong bato. Pero ang Diyos, ang pusong batong yan, pwede niyang palitan ng ibang puso. Diba? Pwede niyang palitan. Kaya, iwaksi lang po natin ang ating nagagawang pagsalangsang sa Kanya at sa ating sarili na kailangan unti-unti pong nababago yan.
Ibig sabihin, sumusulong ka. Natututo ka sa iyong sarili. 18:31 ng Ezekiel. Ganito ang sabi ni Propeta Ezekiel. Pakinggan niyo. Inyong iwaksi ang lahat ninyong pagsalangsang. Sabi ng Biblia, na inyong isinalangsang at kayo'y magbagong loob at magbagong diwa sapagkat bakit kayo mamamatay o angkan ni Israel? Ha? Ang sabi ni Ezekiel, iwaksi ninyo ang lahat ninyong pagsalangsang. Pati si Ezekiel, pinapawaksi niya ang lahat ng pagsalangsang. Sabi niya, bibigyan kayo ng bagong loob, bagong diwa. Pag bagong loob yan, bagong diwa, yan na po ang umpisa ng pagbabago ng isang tao. Pag meron ka ng bagong diwa, bagong loob, ibig sabihin, bago ka na. Hindi ka na luma. Diba? Bago ka na, hindi ka na luma. Sa Ezekiel din, 36:26. Ganito ang sinasabi. Bibigyan ko rin naman kayo ng bagong puso. O, di ba? Yung batong puso, ang ibibigay niya, bagong puso. At lalagyan ko ang loob ninyo ng bagong diwa. At aking aalisin ang batong puso. Di ba? Aalisin ang batong puso. Ano ang kanyang ipinalit? Bagong puso. Mawawala ang tigas ng iyong puso, ang pusong bato sa inyong katawan, at aking bibigyan kayo ng pusong laman, sabi ni Ezekiel. Tama ang nakasulat sa Biblia. Kung ang tao ay susunod, tatalima sa mga salitang ito. Mahirap ba gawin? Hindi po mahirap. Mahirap pag ang tao ay hindi sumusunod. Di ba? Hindi mahirap pag ang tao ay tumatalima sa utos. Oh. Ngayon, ang sinasabi sa Biblia, hindi na isusulat sa tinta o sa papel, kundi itatala niya mismo sa puso natin para hindi mawala. Itatala sa puso. Kahit na saan ka magpunta, lumakad ka man kahit saan, dala-dala mo dahil kasama mo lagi ang iyong puso. Pag nakatala sa papel, naiwan ang papel, hindi mo na alam. Naiwan sa bahay, lumakad ka ngayon. Pero pag nasa puso, kahit saan ka magpunta, dala-dala mo po yan. Nakatala sa iyong puso. Diba? Napakalinaw siya sabi. Pakinggan po ninyo kay Propeta Jeremias, 31:33. Ganito ang nakasulat. Ganito ang nakasulat. Kundi ito ang tipan na aking ipakikipagtipan sa sambahayan ni Israel. Pagkatapos ng mga araw na iyon, sabi ng Panginoon, aking itatala ang aking kautusan sa kanilang kalooban at aking isusulat sa kanilang puso at ako'y magiging kanilang Diyos at sila'y magiging aking bayan. Di ba? Ang sabi niya, isusulat niya sa kanilang puso ang kanyang kautusan. Ang kautusan na isusulat sa kanilang puso. Alam ng mga mananampalataya na merong kautusan ng Diyos. Ang mga tao, merong sinusunod na kautusan para ang tao ay mapabuti. Diba? Mapabuti. Kaya itatala niya sa puso. 2 Korinto, sulat ni Apostol Pablo 3:3. Ganito ang nakasulat. Sapagkat kayo'y mga salamanpa, sapagkat samantalang sa inyo'y may mga paninibugho at mga pagtatalo.
ikalawang Korinto. Ito. Yamang nahahayag na kayo'y sulat ni Kristo, na pinangasiwaan namin, hindi isinulat ng tinta, kundi ng Espiritu ng Diyos na buhay, hindi sa mga tapyas na bato, kundi sa mga tapyas ng pusong laman. Diba? Nasa tapyas ng pusong laman na nakatala ang kautusan. Oh. Gusto mong magbago? Susunod ka lang sa ating Panginoon. Diba? Ang kautusan para kanino yan? Hindi naman para sa taong matuwid, kapatid. Sa mga taong masama, sa mga taong hindi tuwid, sa taong baluktot, hindi tama ang ginagawa, sa mga taong sumasalangsang, ang kautusan para sa kanila. Kung ikaw matuwid ka, kung tayong lahat ay matuwid, hindi para sa atin ang kautusan, kundi para sa taong sumasalangsang. Pakinggan nyo. Ang sulat ni Apostol Pablo, 1 Timoteo 1:9, yung nakasulat. Yamang nalalaman ito na ang kautusan ay hindi ginawa dahil sa taong matuwid, kundi sa mga walang kautusan at manggugulo, dahil sa masasama at mga makasalanan, dahil sa mga dibbanal at mapaglapastangan, dahil sa nagsisipatay sa ama at nagsisipatay sa ina, dahil sa mga mamamatay tao. Oh. Para kanino ang kautusan? Ang sabi ni Timoteo 1:9, para sa mga taong sumasalangsang, sa mga taong hindi matuwid, kapatid. Diba? Kaya, ang tao, kahit gaano pa kasamayan, kahit ano ang kanyang pinanggalingan, pag ang Diyos ang magbigay ng pagbabago sa kanyang sarili, mababago siya. Kahit gaano ka pa katigas ka ng bakal, palalambutin ka ng Panginoon, kapatid. Hindi pwedeng hindi ka lalambot. Matutuwid ka. Magbabago ka. Tingnan mo si Saulo. Napakasama niyang tao bago niya hiniram bilang apostol. Alam niyo ba kung sino si Saulo ngayon? Na nakasulat sa Biblia? Si Apostol Pablo. Diba? Ang unang pamumuhay niya, napakasama niyang tao. Lahat ng kasamaan, ginawa niya sa kanyang sarili. Pag-uusig, paglaban sa iglesia ng Diyos, ginawa niya walang takot. Pakinggan niyo, Galatia 1:13. Ganito ang nakasulat. Ito ang sinasabi niya. Sapagkat inyong nabalitaan ang aking pamumuhay ng nakaraang panahon sa relihiyon ng mga Udyo, kung paanong aking inuusig na malabis at nilipol ang iglesia ng Diyos. Diba? 13:14. At ako'y nangunguna sa relihiyon ng mga Udyo ng higit kaysa marami, sa aking mga kasinggulang sa aking mga kababayan. Palibhasa ay totoong masikap ako sa mga saling sabi ng aking mga magulang. O, tingnan mo yan? Saling sabi sa kanyang mga magulang. Ginawa ni Apostol Pablo yan nung unang kapanahonan niya. Siya ay Saulo. Masama siyang tao. Pero, tingnan mo yung ginagawa niya. Masama siyang tao, tingnan mo ngayon, nagbago siya. Binago siya ng Panginoon. Nung nagbago siya, yung dati niyang ginagawa, binalikan pa niya? Hindi na. Binakasan na niya. Hindi na binalikan yun. Pakinggan ninyo, nasa Hebreos 13:7. Ganitong nakasulat. Alalahanin ninyo ang nangagkaroon ng pagpupuno sa inyo na siyang nangagsasalita sa inyo ng salita ng Diyos. At sa pagdidili-dili ng wakas ng kanilang pamumuhay, ay inyong tularan ang kanilang pananampalataya. Oh, winakasan niya. Di ba? Pagdidili-dili ng wakas ng kanilang pamumuhay, yung nakaraan niyang pamumuhay ni Apostol Pablo, winakasan niya. Kaya sabi ng Biblia sa Hebreos, tularan nyo ngayon ang kanilang pananampalataya. Di ba? Pag ang isang taong matuwid,
Tama ang kanyang ginagawa. Ito ang dapat tularan. Huwag nating tularan ang masama. Tularan ang mabuting ginagawa ng iba. 2:7 ng Tito. Ganito ang nakasulat. Sa lahat ng mga bagay ay magpakilala kang ikaw ay isang uliran sa mabubuting gawa at sa iyong aral ay ipakilala mo ang walang kamalian, ang kahusayan. Oh, diyan na tayo pumapasok, kapatid. Ha? Ang mabuting gawa. Ang sinusunod mo, yung walang kamalian, ang mahusay na mga bagay. Di ba? Natututo po tayo kay Kristo. Siya po nagtuturo sa atin. Diba? Oh, napakalinaw po yan eh. Walang mali-mali. Kaya kung magbasa ka ng Biblia, hindi ka magmamali. Tuturuan ka ng Biblia kung paano ka lumakad na matuwid. Magkakaroon ka ng karunungan. Bakit? Ang isang iglesia hindi umaasenso. Nababawasan pa. Imbes na padami, nababawasan pa. Bakit hindi umaasenso? Kasi may kulang. Anong kulang? Kulang ng kaalaman, kulang ng katuruan. Diba? Kulang ng kaalaman, kulang ng katuruan. Subukan mo nga kung tama yung turo, tama yung kaalaman, kung hindi ka uunlad, kung hindi ka susulong. Kapatid, susulong ka. Diba? Kaya, husay po ng ating tema natin ngayon tungkol sa pagbabago. Alam na po natin ngayon ang kautusan. Bawal ang mga bagay na ayaw ng Diyos. Dapat wag nang gawin ng isang tao. Oh. Kasi may sinasabi, ayaw kong magsalita eh. Ayaw kong ipakilala sa mga tao eh. Kasi yung mga sinasabi ko, sabi ng isang tao, hindi ko naman magagawa eh. Kaya okay na ako sa nakaupo. Diba? Kapatid, kahit na hindi ka nagsasalita, nakaupo ka, nakikinig ka ng salita ng Diyos, pwede kang magkasala, pwede mong magawa ang isang bagay ay sinasadya mo. Kasi nakakarinig ka eh. Kahit hindi ka nagpapahayag, nakikinig ka lang, ang pinapakinggan mo, pag hindi mo sinusunod, magkakasala ka. Ibig sabihin, sinasadya mo na yun. Diba? Kailangan pag sinabi mo, narinig mo, gawin mo. Sabi ng Biblia, pakinggan nyo, 23:3 ng Mateo, ganitong nakasulat. Kapatid. Lahat nga ng mga bagay na sa inyo'y kanilang ipag-utos ay gawin ninyo at ganapin. Datapwat, huwag kayong magsigawa ng alinsunod sa kanilang mga gawa sapagkat kanilang sinasabi at hindi ginagawa. Diba? Kailangan pag sinabi mo, tama yung sinabi mo, gawin mo ng tama. Pag sinabing huwag mong gagawin, utos yun eh. Huwag kang gagalaw eh. Diba? 2:21 ng Kolosas. Kailangan, pag sinabi niyang huwag kang dadampot, huwag kang hihipo, huwag mong hawakan, huwag mong gagawin, kapatid. Utos yun eh. Oh. Gaya ng huwag dumampot, ni huwag lumasap, ni huwag humipo. Diba? Sabi ni Apostol Pablo huwag kang dumampot, huwag kang lumasap, huwag kang humipo. Pag sinabing huwag, wala kang gagawin. Masama yun eh. Pinagbabawal eh. Diba? Oh, yun ang sabi ng kasulatan. Di ba malinaw yun? Ngayon, pag ginawa mo, wag mo ikakatuwiran na, ay, hindi ko sinasadya eh. Kapatid, hindi ko sinasadya. Pakinggan ninyo, just 26 ng Hebreos, ganitong nakasulat. At nandiyan lahat yan, nasa Biblia. Kung nababasa po ninyo. Sapagkat kung ating sinasadya ang pagkakasala, pagkatapos na ating matanggap ang pagkakilala sa katotohanan, ay wala ng haing natitira pa tungkol sa mga kasalanan. Pag paulit-ulit mong ginagawa ang isang kasalanan, alam mong kasalanan, kautusan yan, kapatid. Wala nang kapatawaran. Wala nang kapatawaran, kapatid.
pag sinasadya mo ang pagkakasala. Anong sinasadya ang pagkakasala? Alam mo pala, kapatid, meron kang kautusan na tinanggap galing sa Diyos. Huwag kang mangalo niya. Pagkatapos mangangapit bahay ka. Hindi ba sinasadya yun? Di ba? Alam mo ang kautusan niya, huwag kang mangalo niya. Lumipat ka sa kabila, nangalo niya ka. Pumunta ka sa iba, nakiapit ka. Pumunta ka sa iba, nagnakaw ka. Di ba, kapatid? Ang mahirap, ang kinatatakutan ng marami, nagtuturo ka sa iba, pero ang sarili mo, hindi mo kaya turuan, kapatid. Kaya pag nagtuturo ka, ang sarili mo naturuan na. Hindi niya ginagawa mga bagay na yon. 2:19 ng Roma, ganitong nakasulat. Diba? Pakinggan po ninyo. Datapwat, at nagkakatiwala ka na ikaw ay taga-akay ng mga bulag, ilaw ng mga nasa kadiliman, 20, tagasaway sa mga di nakaalam, guro ng mga bata, nasa kautusan, ay mayroon kang anyo ng pagkakilala at ng katotohanan. 21. Ikaw nga na nagtuturo sa iba, hindi mo tinuturuan ang iyong sarili. Ikaw na mga nangangaral sa tao na huwag magnanakaw, ay nagnanakaw ka, kapatid. Nagtuturo ka, kapatid, huwag kang magnakaw. Pag alis ninyo, tinuruan mong huwag magnakaw, ikaw naman may pinaplano ka masama, nagnanakaw ka, nagtuturo. Nahuli ka, nabalta ka. Naku, nahuli yung isang nangangaral doon, nagtuturo pa ng salita ng Diyos, magnanakaw pala. Kapatid, maraming klaseng magnanakaw. Magnanakaw ka sa bahay. Magnanakaw ka ng ibang bagay. Maraming pagnanakaw. Di ba? Lahat yon masama. Alisin po natin sa ating sarili ang lahat ng mga bagay na yan, kapatid. Kaya, napakaganda po kung ating iukit sa ating kaisipan at puso ang salita ng Panginoon. Palagay ko po, hindi tayo matitisod. Hindi tayo madadapa. Hindi tayo madadapa. Kung ating susundan ang nakasulat sa Biblia. Kapatid, bago ako magtapos, kung gusto po ninyong bumili ng Biblia na King James Version, nakapangambas po ako doon sa Bible House sa Dao po. Ang alaga po ng Biblia, 424. Pero meron pong discount 20%. Umaabot na lang ng 363. Isang Bible po yan, na King James Version. Nakausap ko po yung pastor doon na nagtitinda. Pastor. Ang tawag niya sa akin, pastor. Pastor, tawagin ko siya, pastor. Tawag niya sa akin, pastor. Hindi na ako kumikibo. Nag-usap lang kami. Hindi naman nagtanong kung anong reliyon. Hindi rin ako nagtanong kung anong reliyon niya. Basta nag-usap kami tungkol sa Biblia. Kasi pag nakipag-aral ka sa iba, huwag yun ang pag-usapan ng reliyon. Kung anong reliyon ka, kung anong reliyon mo. Kasi mag-away lang kayo. Magtatalo lang kayo. Ang pag-usapan ninyo, mas mabuti ang salita ng Diyos na nakasulat sa Biblia. Hindi kayo mag-aaway doon. Diba? Lalabas ang maraming talata. Lalabas ang maraming sitas. Lalabas ang maraming paliwanag. Paliwanagan kayo. Diba? Yan ang maganda ngayon. Kaya, pag meron akong kausap, huwag natin pag-usapan ng reliyon. Ang pag-usapan natin ang salita ng Diyos na nakasulat sa Biblia, kapatid. Para walang problema. May nagtatanong, bakit dumadami reliyon? Kung sasagot ka ng bigla, ano bang pakialam ko sa mga yun? Bakit dumadami mga reliyon? Diba? Pero kung titingnan mo, sa Biblia, sa 2:17 ng Korinto, kung bakit dumadami para malaman po natin. Ganito. Sa Korinto 2:17, yung sa yung una. Ay, tama ito. Okay. 2:17 ng 2 Korinto. Sapagkat hindi kami gaya ng karamihan.
na kinakalakal ang salita ng Diyos. So, sabi ni Apostol Pablo, hindi kami kagaya ng karamihan na kinakalakal. Ipagninegosyo nila ang salita ng Diyos, kundi sa pagtatapat. At gaya ng mula sa Diyos, sa harapan ng Diyos, ay nagsasalita kami para kay Kristo. O yung mga iba, nung ginagawa nila, nagtatayo na reliyon. Sige, padami yan na padami reliyon. Ginagawa lang negosyo. Kalakal. E siyempre, para maniwala yung maraming tao, ang gagamitin po nila, salita ng Diyos. O, aba nagsasalita yung pastor, o, lakad na lakad yung ano dyan, o, sige po, kusang luho po yan, o, dami ng dami yan. Di ba? Kaya, sa aking pag-aaral, sa Biblia, wala na po yung ikapo. Hindi tayo nasasakop sa tithes na ikapo. Pero karamihan sa mga iba, ginagamit pa nila yan. Yung ikapo, tithes, sa Malakias 3:10. Pero sa ating po mga espertista, hindi na po ginagamit yan. Hindi po tayo nasasakop dyan. Ang sinusunod po natin, ang sinabi ni Apostol Pablo sa 9:7 ng Korinto. Yun po, kusang loob na pagbibigay. Wala na po yung ikapo. Bawal po yan eh. Binawal po na, nung maging saserdote, siya ang ating Panginoong Yesu-Kristo, binawal na po yan, inalis na po yan. Ngayon, pag sinabi kong inalis na yan, baka marinig ako ng mga Muslim, mga Islam, sabi niya, binago lang yan. Ha? Ginawalan ng mga tao yan. Oh, di ba? Kung papatulan mo siya, mag-away lang kayo. Ang katwiran niyang baluktot, para sa kanya matuwid. Oh, di ba? Oh. Anong gagawin mo? Ang sabi ng Diyos, magpakababa kayo. O, di ba pakababa ka na lang? Para wala ng away. Yan ang utos eh. Eh sa kanila, hindi naman utos magpakababa eh. Sa atin, utos magpakababa. Kapatid, huwag natin kalimutan ang kautusan ng Diyos na ito ay matuwid. Na siya mismo ang nagtutuwid sa isang taong gustong magpakatuwid. Purihin po natin ang ating Panginoon. Siya po ay dakila sa lahat at sa lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat. Una po sa lahat, sa ating Panginoon at sa ating mga magulang at kapatid, magandang umaga po sa inyong lahat. Nabanggit po kanina ng ating mahal na Pangulo ang tunay na pagbabago. Ngayon po, iwanan na natin ang nakaraan. Yung 2016, lumipat na. Ang naharap natin ngayon, 2017. Ito pong sasabihin kong ito sa inyo, bigay kong pag-aaral sa inyo, akmang-akma sa ating tema. Kung paano ang tunay na pagbabago. Umpisahin po natin, hindi po tayo makaka-umpisa sa itaas. Hindi po tayo makakapag-umpisa sa gitna sa pagbabago. Umpisahin po natin sa mababa. Matagal na po tayong nagsasamba. Nakakarinig sa banal ng batlaya sa ating nagsasalita. Kaya po madalas nasasabi ko sa inyo, kung minsan nasasaktan ako sa mga kapatid natin. Katulad po nito, ang pagbabago nakakama sa ating tema. Umpisahin natin sa mababa. Yun lang po ang tingnan natin, no? Yun lang po ang batas natin. Pag hindi natin nagawa yung mababang yan, hindi po tayo nakapagbago. Umpisahin po natin sa ating may tungkulin, sa aking mga kapatid na may tungkulin. Pangalawa, yung po nga mga kapatid natin nagsasalita rito, unahin po natin
yung pagbabago para makita natin ang tayo ay nagbago. May pagbabago sa ating paggawa sa ating Panginoon. Madalas po nasasabi ko sa inyo, mahaga tayo, no po? Ano pong sinasabi ng mga kapatid natin, ng membro? Kayong mga opisyales, di kayo maaga, kami pa. Doon po ako nasasaktan, mga kapatid. Kaya po iniiling ko sa inyong mga kapatid kong opisyales, tayo po ang mauna para sumunod sa atin yung mga kapatid natin. Hindi po pwedeng mauna yung dulo kung wala yung Pangulo. No po? Kami po, nakikita nyo ngayon, binigyan na namin pagbabago kaming dalawa ng Pangulo natin. Dati, dito kami sa likod. Pero ngayon, nandito na kami sa harap. Para makita natin sa ating sarili ang tunay na pagbabago. Katulad po ng sinabi ng Mangal na Batlaya kanina, napakahirap, napakalakasang dumarating na pagsubok sa ating buhay. Paano po natin magagamot yan? Kung hindi sa ating pagkakaisa, sa ating paggawa, sa ating tungkulin. Huwag po sana tayong matakaw na maramot sa gugustuhan ng Panginoon. Pag tayong umingi sa ating Panginoon, ang gusto natin yung oras na yon, ibibigay niya. Pag siya humingi sa atin, napakababaw lang po, napakagahan lang ang hinihingi sa atin, hindi pa natin magawa. Gawin po natin para pagdating ng araw, huwag po tayong magsisi. Una po sa aking sarili. Hindi po ako nagmamarunong. Kaya po napakahirap ang magsalita rito sa harapan ninyo. Lalo na pag nakikita sa iyo yung sinasabi mo malayo sa ginagawa mo. Kaya po kami pinipilit natin, pilitin natin tayong magkakapatid. Yung sinasabi natin, bigyan natin kahulugan. Ako, sinabi ko sa inyo, nang nakarahan na linggo, sabi ko, yung Biblia ko, dala ko. Ayun po, dala ko na. Para makita nyo yung sinasabi ko, kahit papano, kahit konti lang po nagagawa ko. Kaya po umiiling ako sa inyo. Alam kong mabait tayong lahat. Mahal natin ang ating Panginoon. Umpisayin po natin sa pagbabago. Darating tayo ng mahaga. Para pag po tayo humingi sa Panginoon, agad po tayong bibigyan. Kung halimbawa po, sinabi ng Bahal na Batlaya kanina, sa linggo mahaga kayo. May bibigay ako ng gantimpala sa inyo. Kahit hindi po natin sabihin, sigurado unaan tayo. Kaya po nasasabi kong maramot tayong matakaw. Huwag po kayong magdamdam sa sinasabi ko, totoo lang po. Kaya po nahalala ko ang magulang nating busy nun, palaging sinasabi sa atin, pag nagsalita ng totoo, nagagalit tayo. Pero pag nagsalita siya ng hindi totoo, tumatawa tayo. Totoo po ang sinasabi niya, magulang ko't kapatid. Umpisa na sa aking sarili at sa aking mga pamilya. Sana yung sinasabi namin dito, makikita nyo sa amin. Pero po siguro nakikita nyo yung mga pamilya ko nandyan na. Ano po? Hindi ko po inaano sa inyo yung hindi natin nagagawa o magagawa. Alam ko po magagawa natin. Napakagahan lang po. Magulang ko't kapatid. Pag ginusto natin. Kaya po yung Pangulo ng pinuntaan namin ng nakaraan na anibersaryo dun sa Likab, kay kapatid neto, Arthur. Ang sabi ng Pangulo nila, totoo po, pag ayaw ng tao, handamin dahilan. Pag gusto, may paraan.
Kahit gaano kabigat, pag ginusto ng tao magagawa. Kahit gaano kagahan, pag ayaw ng tao, napakabigat niyang gawin yung tao. Humingi po ako ng dispensa sa inyo. Kung nasugatan ko man ang iyong damdamin o yung puso ngayong magang ito, totoo lang po ang sinasabi ko. Una na po sa ating mga kapatid, sa ating may tungkulin, unahin po nating gawin na mahaga tayong dumating para yung kapatid nating membro susunod sa atin. Muli po, inaabot ko sa inyo ang magandang umaga sa inyong lahat. Salamat po. Napakaganda po ang sinabi ng ating mga tagapagsalita sa umagang ito, no? Gaya po din ng ating mahal na Panginoon ay gaya rin po ng mga ibang kongregasyon. Mayroong din pong sermon na tinatawag, no? Pero itong pagsisermon na sinasabi po ay napakaalaga rin po sa atin. Hindi ibig sabihin po na tayo ay sinermon ng isang magulang. No. Ito po ay masasaktan ng ating mga damdamin. Nagpapakita lamang po ito na tayo po ay napakaalaga. Napakaalaga po ng ating mga tungkulin sa ating pananampalataya. Dahil dito po naipapakita po natin. Dahil po yung totoo, napakasakit. Kung sabihin po sa atin na tayo po'y pangit, mahirap po yun, no? Masakit po yun. Pero sa ating pong pananampalataya, yun po ang ating tinuturo na kung may kamalihan, tayo po ang magturuan. Hindi po tayo ituturo ng ibang mga kongregasyon, kundi tayong magkakapatid po. Inaayos po natin ang lahat, inaayos po natin kung paano tayo makatupad. Angad po ng ating pananampalataya na tayong lahat po ay makagawa dun sa iniiling po ng ating mga batlaya. Minsan po kami rin pong mga may katungkulan, lalo na po ang ating mga tagapagsalita dito. Iniingi po namin sa atin na yung ating paggawa, sana po ay magawa po natin na may kaayusan. So napakaliit lang po ng iniingi po sa atin. No? Isa lang po yung hinihingi po ng ating mga nanunungkulan, lalo na po sa mga kapatid nating may katungkulan po. Nanawagan din po ako kung sa ating mga may katungkulan, sana po maging mahaga rin po tayo. Isa na rin po ako doon sa umihingi po ng ganong pagbabago. Dahil po doon na ipapakita po natin, dahil sa oras po ng ating pagsimba, alas 8 po yung exact po nating pagsimba. Sana po makita po natin sa ating sarili na magawa po natin yung ating kagustuhan. So napakaalaga po kung tayo'y mahagang dumating sa ating pagpupulong. Napakaganda pong tignan kung bago po natin umpisaan ang ating pagsamba, mas maganda po kung nandito na po tayong nakaupo. Dahil po yung ating proper na pagsamba, alas 8 po yung ating proper, exact na inuumpisan po natin. Kung mas maganda po kung bago po yung ating pag-iibnos para po sa atin yan, sa ating mga magkakapatid, na yun po ay isang panalangin na dapat po nating magawa, marinig ng isang nananampalataya. Upang doon po tayo magkakaroon ng tibay. No? Sana po, una po sa akin, magawa ko po sana na maaga po akong dumarating. Dahil po sinisikap ko rin sa aking sarili na ako po ay makagawa
at makatupad dun sa kagustuhan po ng ating Panginoon. Dahil po napakairap po ang magsalita dito sa harapan dahil po ako'y tao ring na nagkakasala. Subalit sa ganitong pagrahan, ginagawa ko po yung aking makakaya upang inyo po ring makita sa akin yung isang pagbabago sa aking sarili. Sana po ganap ko pong magawa ang isang tungkulin na aking na inatang sa aking balikat na magawa ko po sana na walang kulang gaya po ng pagsunod natin. Inihingi ko rin po sa ating mahal na Panginoon na tayo pong lahat ay gabayan po niya sa ating pagtupad. Dahil po yung maliit na bagay na hindi po natin nagagawa, lalo na po tayong nananampalataya, may kulang. So sana po tayong lahat po ay magawa po natin yung ating mga tungkulin na may kaayusan, na sa tama. No? Yun pong ating pag-uusapan ngayon. Ito po ang tunay na pagbabago. Dahil po sa ating pananampalataya, mayroon din pong mga rules. Mayroon ding dapat sundin ang ating mga miyembro. Po, ito po ay pinag-uusapan po ang pagbabago. Hindi lang po sa isip at sa gawa, kundi sa salita. Kung sinabi po natin, tayo pong mananampalataya sa Panginoon o sa ating pananampalatayang Union Espiritista Cristiana de Pilipina, isang espiritista, mayroon pong tuntunin yan. Mayroon pong mga rules na dapat gawin ng isang nananampalataya o isang miyembro. So napakalit pong isang pag-uutos o layunin ng ating pananampalataya. Mayroon po tayong mga reglamentong pinasa ng ating mga nanunungkulan. Doon lang po sa kasuotan ng isang mananampalataya. Sana po tayo ay makasunod. Lalo na po sa parte ng ating mga kababaihan. Dahil po yun ay nakasulat din sa Santong Ebanghelyo na kung maari lang po yung ating mga kapatid, magawa po natin. So, matagal na po yung ating circular na pinapatupad po ng ating kapatiran. Sana po ay magawan po natin. Masundan po natin. Dahil po yun, binuo po na pagkasunduan po ng ating samaan na isang batas na ating dapat tuparin at gawin. Kaya po pinapaliwanag po sa atin yan. Siguro, una pa yung banal na Espiritu, siya na rin po ang nagturo sa atin dito po sa Sibol Tagumpeng Bie. Tayo po ang kauna-unahang miyembro ng espiritista na nagkaroon po ng mga uniforme. Dito po nakita yan sa Sibol Tagumpeng Bie. Sana po ay mapanatili po natin yung gawin po natin yon. So, sa mga nabanggit ko po, isa lang po yon ang ating dapat gawin din. Tayo pong mga mananampalataya. Ang lalaki po ay magsuot po ng panglalaki. No, wag po natin paabayin ang ating mga buhok. Hindi po tayo magkakaroon ng ikaw. Para po yun ay may kaayusan. Bakit po nagre-react ang ating kongregasyon? Baka po may natatamaan po tayo. Pero po ito ay alinsunod sa kagustuhan din po ng ating pananampalataya dahil po yan inuutos din po sa atin. Kung pong tayo ay tunay na nagbago, kung pong tayo ay tunay na tinanggap po natin ng Diyos, tinanggap po ba niyo ang ating Panginoon? O yun po, siguro po dakila po tayong susunod sa kanyang kagustuhan. Hindi po natin babaliwalain yung kanyang itinuro sa atin o yung pinapagawa po ng ating mga yung kagustuhan ng ating pananampalataya. Sana po kahit dun sa maliit na mga pag-uutos ng ating pananampalatayang ito, tayo po ay makasunod. Dahil po yun, hindi po magawan po yan, hindi po may papasayan
kung hindi po binasbas din po ng banal na Espiritu. Kagaya po ng mga nakasabit na mga tuntunin sa ating pananampalataya, sana po tayo ay makatupad at makagawa nito. Hindi po natin magiging sagabal sa ating sarili ang pagdating po natin ng maaga dito sa ating pagtitipon. Sana po pag-ugalihin po natin, i-practice po natin yan. Pag po sinabi po natin na malamig pa ang simoy ng hangin, mahaga pa. Bago natin sabihin yan, tignan po natin ang ating orasan kung ito po ay oras na. Ako po ay umingi, ako po ay nagsasalita sa inyong harapan. Sana po ay maganap po natin ang ating katungkulan. Dahil po, pag tayo po ay nakikasal sa ating Panginoon, nakagaya po ng mga pinaghahandahan. No? Dahil po ang sabi niya, pagdating po ng ating banal na Espiritu, 8:00 po, kung tayo po ay dumating 8:30, yung unang sinabi po niya, hindi na po natin narinig. Yung biyayang pinagkakaloob po sa atin, natanggap po ng mga unang dumating. Maganda po, mag-unahan po tayo na darating sa ating pagsimba sa pulong na ito. Dahil po kung ganap po tayong ganap nating tinanggap sa ating sarili, alisin po natin yan. Kung yan ay nagiging sagabal sa atin, pilitin po natin yung ating mga sarili. Yan po kung ating gusto, magagawa po natin yan. Pag ayaw po natin, hindi po natin magagawa. Kung talaga pong ang ating pananampalatayang ito ay tinanggap po natin sa ating sarili, ito po ay ating pagtibayan at alagaan din po natin sa ating sarili, sa puso, sa salita at sa gawa. Dahil po dito tayo po ang magpapatotoo kung itong pananampalatayang ito ay sagrado at totoo. Makikita at makikita po natin sa ating mga gawa. So, ang ating pong mga announcement po sa umagang ito. 4,010 po yung ating sama-sama po nating offering. Ito po yung offering. Kagaya po ng nasabi po sa atin ng ating kapatid. Marami pong mga ganitong pagtitipon na tinatayo po dahil sa salita po ng Diyos. Mabilis po yung ganitong Pero po dito po sa atin, kami pong mga may katungkulan, di po kami sumasaod. Yung mga speaker po natin, hindi po sila sumasaod dito. So kailangan po yung ating, kung paano po binigay sa atin na walang bayad, ipamigay po natin na walang bayad. So yung pong mga anniversary, so kagabi po nakipag-anniversary po kami sa bundok ng Kalbaryo. Salamat naman po yung ating mga kabataan ay nakita po nila ang kanilang pagkakaisa. So talaga pong yung mga pinuntaan po natin, naririnig ko po, narinig ko po yung kanilang mga sinabi, ay sila po ay nagpapasalamat at nakita po yung ating mga choir, talagang organized po. Palakpakan po natin yung ating mga kabataan sa pangunguna po ng ating mga may katungkulan dito, si BC at saka ako po ang kasama po nilang lumabas kagabi. At sa January 19 po, may anniversary po sa Sentro Mulaning Eden, Talimundok daw po. Tuesday po ito, Thursday na. At sa January 21, Saturday po, Sentro Taulingapunan, Santa Cruz, Manibawog. January 28, Bundok ng Olivos, San Miguel, Tarlac po. So, yung pong mga kabataan, at saka hindi lang po yung mga kabataan, tayo rin pong may katandaan. No, hindi masyadong matanda, katandaan. Tayo po ilalabas. Dahil po yung mga pinupuntaan po natin, marami po yung mga senior. Mas matibay po yung mga senior, hindi po sila umaalis. Pero yung medyo anak pa, bata pa, umaalis po ng mahaga. Pagka
pagkatapos pong nagsalita ng mga kanilang pinuno o puno, kung minsan po sila po ay umaalis na. Pero tayo po kagabi, sakto po nga pasalamat po dahil malayo po tayo. Hindi rin po kami umalis, sinantay pa namin po yung pagtapos ng pasalamat po nila. At sana po ay naging maganda po ang ating talakayan ngayon. Sana po may mga naisino po tayong pag-aaral, no? Sana po magawa po natin sa ating sarili. Ako po ay sana po magawa po nating lubos ang kagustuhan po ng ating Panginoon, lalo na po sa ating pananampalataya. Magandang umaga po sa inyong lahat. Dios,
Manalangin tayo. Sakdala kay kaming Ginoo. Ginoo walang patuguting pamipasalamat mi po. Kaya batla po mayari ring banal ming kapulungan. Ginin Diyos, sana po muli kami karing kubo ming toknangan. Maganyang kaya po sanang miras payapa. Gabayan mo kaya sana ginin Diyos. Diyos ko yung balang metong kaya kami. Paninmunan may sana igpa. Yung sana ginin Diyos, karing kaburyan mo makanyang kaya pong makatupad. Ginin Diyos, ngayon oras sa iti. Pasalamat kay po, pigkalog me po, kaya kaming banal ming mga tula, banting upay, ng turong po tumayit kaya kami. Banting upay, nga kaya po maliligin ng Diyos. At pasalamat kami ginin Diyos. Ini pong petsan tiklon mi ngayon isa na ginin Diyos, makanyan mo kaya po sanang subaybayan wewe. Ang gana po po, tang mga pupusya. Ginin Diyos, ilaot murgo sana kay kami ngayon bagyo, doldol sakit mabayat o yung tornado igpa o yung belkeno. Ginoo na naman pong sigwadang daratang idalami sana igpakaratang alang mapinsalang kaladwa. Igpangining kabing ngayon pong kayo aldawan iti. Diyos ko, yung kaya kami pong manimunak, yung kaya kaming bansa, paisipan may sana ginin Diyos, karatang mga payamano ginin Diyos. Banting umpahing kaguluan milakoya, sana po king kaya kaming yato. Kakari na iti. Diyos ko, king bengi taldos, baybayan may sana po yung balang metong kaya kami, bendisyonan mo kami yung balang metong. Ginomangari sana po ngayon kaorasan iti, yung banal mong upay at bendisyon. Manibat na po ngayon ang gamang kong wakas. Yan asa po. Sibol Tagumpay Bie is now signing off.